may posibilidad ng mga kasinag na baka si Bagwis yun, kaparehas na kaparehas talaga, yung itsura, yung kulay, ganun na ganun talaga kay Bagwis. Maganda rin pala dito sa lugar na ito mga kasinag, oh. Mga sinag, magandang hapon. Papunta tayo ngayon sa Barangay Bito. Gawa lang may kukunin tayo mga kasinag. Ngayon pala na dito kami dumaan mga kasinag sa lugar na ito. Kasi nung nakaraan dito kami dumaan, may nakita kaming kagaya ni Bagwis. Ituturo ko sa inyo mga kasinag yung lugar kung saan ko nakita yung kaparihan ni Bagwis. Kaya dito kami dumaan ulit ngayon. Kaya tanda na dito mga kasinag, napakahirap. Mas magkaraganda kasi mga kasinag ang daan dito kaysa doon sa kabila. Yung dadaanan namin doon, mas magkaraganda dito. Doon kasi grabe ng putik. Talagang nagiging arado ang motor ko pag doon kami dumadaan. Kumusta daw pala si Magayon? Ayan mga kasinag, kaibigan ni Magayon yan, yung kalabaw na yan. Pero ngayon hindi pa natin nabibisita si Magayon. Sana magdiretso na itong init ng panahon na ito para mabisita natin mga kasinag si Magayon. Kasi kahapon maulan, o ngayon uminit na, sana magdiretso na yan. Sana mga kasinag hindi na madulas itong daanan. Mga kasinag, nung nakaraan pala dumaan kami dito. Dito namin nakita yung kaparehas ni Bagwis. Dito dumaan mga kasinag, oh. Kaparehas na kaparehas talaga, yung itsura, yung kulay, ganun na ganun talaga kay Bagwis. Nung dumaan nga dito, kaya tawag ko, hindi lang siya humuhuni. Masyadong ako nalungkot nun gawa ng nabis ko lalo si Bagwis mga kasinag. Hindi talaga ako naggagawa ng kwento o nag-iimbento mga kasinag. Kasi itong lugar na ito, dating teritoryo ni Bagwis. Iniikot-ikot niya ito kasi yung bahay na kinainan ng manok ni Bagwis mga kasinag, andyan lang, usaba lang na yan, andyan lang, usaba na yan. Kaya may posibilidad ng mga kasinag na baka si Bagwis yun, baka wild na talaga siya, hindi na siya kagaya nung dati na nagpaparahuni or yung mabait sa tao. Yun ang naisip ko mga kasinag, na baka wild na talaga siya, baka bumibisita siya sa bahay. Hindi lang namin namamalayan, baka hindi na siya nagpaparahuni kagaya nung dati. Baka ganun ang naging ugali na ni Bagwis ngayon. Kung may kinakasama na nga si Bagwis mga kasinag, kasi tuturuan yun nung kasama niya magtataka yun kung ibang ugali nun at iba siya. O kung siya naman nga ay nakakita ang tao, siging huni, yung kasamahan niya pag may nakita ang tao, tahimik lang. Parang ma-adapt yun ni Bagwis mga kasinag yung ginagawa nung kasama niya. Baka ganun na rin si Bagwis ngayon. Hindi na siya gaanong maingay or talagang tahimik na siya. Kaya siguro mga kasinag, hindi nasusumpungan si Bagwis or hindi nachichimpuhan kung nasaan lugar. Pero huwag kayong mag-alala mga kasinag ngayong pag uminit ng diretso itong panahon, hanapin natin mga kasinag. Lilibutin ko ulit ang area na ito, itong teritoryo ni Bagwis, kung saan pa man dito, libutin natin mga kasinag. Sa ngayon wala hindi natin malaman may magko-comment naman dyan, ginagawa mo ng pambudol si Bagwis. Kasi dati may nagko-comment kasi na ginagawa ko na daw pambudol si Bagwis. Sa totoo lang mga kasinag, hindi ako nagagawa ng kwento. Totoo yung nakita namin ni Mrs. dito dumaan mga kasinag, pero hindi namin sure kung si Bagwis talaga.
pero kaparehas ni Bagwis mga kasinag, sa kulay, sa laki, o ganun na ganun. Kaso hindi nga lang tumigil mga kasinag, doon tinatawag ko kasi ang lipad niya papunta dyan oh. Itong lugar na ito malapit lang sa bahay, andyan lang yung palayan mga kasinag oh. Yung may naran na pinupuntahan ni Bagwis, andyan lang sa baba, napakalapit lang nito. Kaya ngayon nga dito kami dumaan, pupunta kami doon sa barangay Bito. At sabi ko nga baka machimpuhan ulit namin na lumipad dito. Kasi yung ibon na nakita namin dito mga kasinag, ang lipad niya, napakababa lang, halos mataas lang ng kunti sa nyug na yun oh. Kung makikita niyo yung nyug na yan, halos mataas lang ng kunti dyan, dito mismo sa area rin na ito, dyan oh. Dito mismo sa area na ito. Ang kilala ko mga kasinag na kapares si Bagwis, posturang Bagwis talaga. Kaya sa mga susunod, alamin natin yung mga kasinag. Let's go, punta na tayo. Atras. Yun lang. Hindi ko akalain mga kasinag na ang lalim. Nabalaho tayo dun, ang lalim na palan. Gawin ng taulan mga kasinag, lumalim na yung daanan. Dito kasi mga kasinag, wala kang pagpipilian na daanan, kundi dadalwa lang talaga. Itong daanan na ito, tapos yung daanan doon sa kabila. Hindi kami dumaan doon sa kabila kasi maputik. Kaya itong pinili namin. Mas maisa isang daanan nito mga kasinag. Hindi ganong maputik. Doon grabe. Baon mga kasinag baon yung gulong natin sa buhangin. Nabalao. Ano daanan natin dito? Sabi ba yung natadaan? Medyo marumi lang ang halabang baybay ngayon mga kasinag, gawa ng pula-po. Yan o, yung halamang dagat na yan, yung kulay brown na nangangalat na yan, pula-po yan kung tawagin dito. Halamang dagat. Palibas at malakas ang dagat ngayon mga kasinag, kaya maraming nadagsa na ganyan dito. Tingnan nyo mga kasinag na daanan natin yan oh. Biruin nyo yan. May swimming pool. Para tubugan ng kalabaw. Para sigla. Hararo. Lalim. Kaya po. Malalim. Biruin nyo yung mga kasinag. Yan lang daanan dito sa amin. 2025 na. Maeleksyon naman. Ano? Ma-eleksyon na naman.
Oh. Di ba mga kasinag, kung kailang mag-eleksyon, saka sila nagpapagawa ng mga proyekto nila, nagpapagawa ng mga kalsada, kung anong mga project na dapat ipagawa, o kung kailang eleksyon baga pinapagawa. O sana naman, ngayong eleksyon mga kasinag, mapagawa naman itong daanan namin. Umpisa pa lang tayo mga kasinag sa lupak-lupak. Pag nakita nyo dyan sa unahan. O, tingnan nyo yan o. Nakikita nyo yung mga kasinag. Kala nyo maliliit lang yan, lubak-lubak na yan. Kasi maliit lang talaga sa camera yan. Pero pag personal mga kasinag, makita nyo talagang grabing daanan yan oh. Ayan. Itong daanan namin mga kasinag na ito, kaya ganito ito, lubak-lubak, halos hindi matrabaho. Gawa ng hindi naman kayang ipatrabaho ng barangay ito mga kasinag. Gagasino pa naman ang era ng barangay. Hindi naman kakayanin ito. 2025 na. Matuwa-tuwa man laang kami. Natutuwa ka pag nag-ngirit ka nga. Matuwa-tuwa man lang kayo mga kasinag. Makita man lang namin mga kasinag na maging maayos na ito. Pero yan, daanan namin na yan oh. Sa lahat ng barangay yata dito sa bayan ng Siroma, bubuan lang ang kulilat eh. Pero hindi ko sure mga kasinag kasi hindi ko pa man nalilibot ng ang buong Siroma, yung mga barangay hindi ko pa napapasok. Hindi ko lang alam kung ito lang talaga ang ganito o meron pa. Kaya hindi na asinso ang barangay namin mga kasinag. Gawin lang, hindi na pasok ng mga negosyante, ng mga businessman. Gawa ng ganitong andaanan no. Pero kung maayos itong daanan na ito mga kasinag, magiging maayos ang barangay namin. Lubak-lubak na naman dito mga kasinag. Buti na lang itong motor kong nakuha, laban sa lubak-lubak. Pero inyo yan oh. Sa inyong lugar ba mga kasinag? Oo, ganito rin bandanan. 2025 na. Baguhin nyo naman mga kasinag. Uy, naliya. Yan oh. Turuin yan. Oh. Nung nakaraan sa vlog ko mga kasinag, natuwa ako. Kasi kala ko dire-diretso ng paggawa nila nito. Hindi pala, hanggang dyan lang. Kaya nalungkot na naman ako. Ngayon dito, masaya na ako. Kasi ito mga kasinag, simentado na ito. Pagdating dito, kakaliwa tayo. Kakaliwa tayo mga kasinag. Labasan ng may estudyante. Daming aso. Yo. Masabi ko, sino mo yung nakapag sa kuya? Pipip. Pakiagi kami. Patay na muna. Mga bata, purong bata. Ayun mga kasinag, mapunta tayo sa sityo Pupuot. Sityo ng Barangay Bito. First time ko pumasok dito mga kasinag. Ngayon pa lang ako nakapasok dito. Makiagi. Makiagi kami. Ay sala daw sabi ng bata. Silang makiagi, hindi tayo.
ng view. Di ba? Oh, ang ganda rin pala dito. Papunta ito mga kasinag sa Sitio Pupuot. Sitio ng Barangay Bito. Ang sinadya namin mga kasinag dito sa dito sa Pupuot. Ayan, nakita niyo yan. Cake yan mga kasinag. Inorderan kasi nila si Mama Merna, yung si Pianan. Inorderan nila ng cake kasi birthday ngayon. Hindi nun alam mga kasinag, nakukuha kami ng cake. Sabi namin may kukunin lang kaming parcel. Hapon na nga na yung birthday yan mga kasinag. Kasi anong oras umalis kami doon, 2:00 na. Nasa 1 oras pa yung papunta namin dito. Ito lang ang sinadya namin dito mga kasinag, dito sa Pupuot. Mga kasinag, kararating lang namin dito sa bahay. Ngayon pala mga kasinag, magbabahog si Mrs. ng baboy. Update ko kayo mga kasinag sa alaga naming baboy. Kasi lahat ng baboy dito na pag-aari ni Madam ay binalik na namin. Kaya ngayon mga kasinag, magtatabo ako. Kasi wala nang host na papunta dito. Kaya itong baboy naming alaga mga kasinag, ayan, yung baboy naming alaga dito. Manumano ako magtatabo ngayon ng tubig. Kasi wala nang nakakonekta na gripo papunta dito. Kasi nga isinauli na namin mga kasinag. Ayan yung baboy naming alaga, yung 3. Biyabahog ng napakaganda kong asawa. Ito naman mga kasinag yung gagawin naming inahin, si Opay. Yung baboy namin dito mong alaga mga kasinag 5. Pero ito mga kasinag sa amin na ito. Para sa future na namin ito mga kasinag, itong 5 baboy na ito. Sana mapaunlad namin. Yan lang ang hangad ko mga kasinag. Mapabuti sana namin ang alaga naming baboy na ito. Tapos yung kambing mga kasinag, kukunin ko naman. Sige ng iyak-iyak dito. Kaya kunin natin. Awa man, sarabid na ang kambing kong iyan. Awa man ang bibi kambing. Tagal natin yung tali mga kasinag. Nagsarabid sa din na ito. Yan yung kambing nating alaga. Sana mga kasinag, magderderso ng init ng panahon na ito. Para mabisita natin si Bagayon. Kala ko si Bagwis na mga kasinag. Ang laki hindi si Bagwis. Ano pala mga kasinag, yung malaking tagak. Purak yata yung kutawagin dito. Kala ko si Bagwis na Ayan mga kasinag, dalhin na natin sa may kulungan ng baboy para makasilong siya. Umulan mas sa gabi, hindi siya mababasa. Kaya dalhin na natin yung ating kambing. Hindi pa kasi natin mahanapan ng partner mga kasinag. Kasi wala pa tayong pambili ng partner niya. Medyo kapuskas kami ngayon. Kaya hindi ko pa mahanapan siya ng partner. Nabot rin kasi kami ng kagipitan. Ayan mga kasinag, nasikaso na namin ang aming mga alaga. Sa lahat po natin mga viewers, subscribers, maraming salamat po mga kasinag. Hanggang dito lang, bye bye.